Oriental Mindoro, 27 sa buwan ng Agosto, taong 2015. Ito po ang TVNet Newsline. At sa ulo na ating mga balita, Barangay Anti-Drug Abuse Council palalakasin ayon kay PNP Chief Police Director General Ricardo Marquez. Free sputum examination isinagawa sa paggunita ng Tuberculosis Awareness Month. At mga mag-aaral ng Bacoor Community College nagtagisan sa Mr. and Miss Intramurals 2015. At sa detalye ng ating mga balita, nananatiling limitado pa rin ang serbisyong hatid ng Gold Card matapos itong ma-reactivate nitong buwan ng Agosto lamang. Ito, ayon kay City Mayor Arnan Panaligan, ay dahil nakabinbin pa rin sa sangguniang panlunsod ang 5 milyong pisong pondo na nakatakdang ipambayad ng city government sa mga hospital na may previous balance pang nasabing health card. Ayon sa punong lungsod, kailangan munang bigyan siya ng otoridad ng City SP na gamitin ang nasabing pondo bago ito mailabas sa tuluyang mailagak sa Gold Card. Sa kabuuan, karagdagang 8 milyong pisong pondo, tanging 3 milyon lamang ang naunang naaprubahan at siya ngayon ginagamit na naturang health card. May ilang hospital na rin sa lungsod ang pansamantala munang di tumatanggap ng Gold Card, habang ilan naman ay bagamat tumatanggap ay limitado lamang ang halagang ibinabawas sa total hospital bill ng pasyente. Yung health card natin, ano? Yung benefit magagamit yan. Ano? Ang naging problema nga lamang ay hindi pa napapasa ng sangguniang panlungsod yung aking hiniling na authorization para ako'y pumasos ng 5 milyong piso pambayad sa health card sa mga ospital. Kasi yung mga ospital kaya tumitigil sa pagtanggap ng mga pasyente na health card dahil may utang pa tayo, no? Yung mga previous na utang natin na mga gumamit ng health card. So may nakita naman akong pera, 5 milyong piso na pambayad sa mga ospital. Pero bago natin magamit yan, kailangan mo na akong humingi ng authority sa gulayan para ma-realign yung pondong yan na pambayad sa mga ospital. So nung Mayo ko pa-submit ang aking request for authority, ay sa pagkakalam ko, ngayon hindi pa rin na-aproban yan. Kaya sa sarili na-aproban sa gulayan at panglumsod yan, ay gagamit natin ang perang yan para mabayaran yung mga ospital na may utang tayo dahil sa ating health card. At pag nabayaran yung ospital na yan, magagamit na uli yung health card. Pero, okay naman siya. May pondo tayo. Meron tayo 5 milyong pisong pambayad sa mga ospital. Problema nga lamang ay kailangan itong authority na sangkunian para magamit ng 5 milyong yan kasi realignment yan ang pondo eh. Dagdag na budget yan yung sa ating health card. Yung 3 milyon nila. Oo. Nagagamit na po natin. At ay na-release na po. Na-release. Another 5 milyon ito pambayad sa utang. Kasi 8 milyon ang ating dapat bayaran sa mga ospital. May 3 milyon tayo, kaya parang 5 milyon. So, humingi ako ng authority sa sangguniaan para ilabas yung 5 million pesos para magamit ng mga pambayad sa mga ospital. So, hanggang ngayon, wala pa yung authority niya. Ganun pa man, ayon kay Mayor Panaligan, ay tuloy-tuloy ang serbisyo ng Gold Card kahit sa limitadong benepisyo lamang. Pansamantala lamang aniya ito habang hinihintay pa ang karagdagang pondo. Naipasok na aniya ang nasabing usapin sa sangguniang panlunsod buwan pa ng Mayo at umaasa ang punong lunsod na maaprubahan ito sa mga susunod na sesyon ng City SP. Magbabalik po ang TVNet Newsline. Enjoy life to the fullest at Monte de Oro. Monte de Oro. Enjoy life to the fullest at Monte de Oro. Monte de Oro. A beautiful place, ideal for the whole family. For the family. Where the ambience is inspiring and the people are loving. A wonderful place for our kids to enjoy. A home for our satisfaction. Come home, let's enjoy life worth living at Monte de Oro. Wake up in a better mood.
better with cleaner clothes. Better days begin with Panasonic. Smart ideas for a better life. Panasonic. Ideas for life. The waiting is over. New Shell V-Power Nitro Plus is here. Designed to start working the instant it hits your engine and help improve performance. New Shell V-Power Nitro Plus. Performance reinvented. Educational Forum at Free Sputum Examination sa mahigit na 50 empleyado ng Calcedeco. Ito ang siyang isinagawa ng City Health and Sanitation Department kasama ang Department of Health Region 4B sa pagunita ng National Tuberculosis Awareness Month, ika-27 ng buwang kasalukuyan. Bukod sa sputum examination, isang educational forum rin ang ibinahagi sa mga empleyado. Dito tinalakay kung ano ang sakit na TB, ang mga simptomas at kung paano maiiwasan o tuluyan tumigil sa paninigarilyo. Ayon kay Dr. Rosalyn Hernandez Sebastian, ang TB ay isa ng kahahawang sakit na dulot ng impeksyon ng mycobacteria. Kabilang sa mga sintomas nito ay ang ubo na tumatagal ng 2 linggo, lagnat, pananakit ng likod at dibdib na walang kinalaman sa sakit sa buto at kalamnan, plema na may bahid na dugo o pag-ubo na may dugo, paggaan ng timbang, hirap na paghinga, pagpapawis, panghihina at ang pakiramdam na laging pagod. Matapos ang talakayan ay agad na sumailalim sa libreng sputum examination ng mga dumalong empleyado. Ayon kay Dr. Lisa Lianto, City Health Officer, sino man ang magpositibo sa isinagawang TB symptomatic ay bibigyan ng libreng TB medications. Mahalagaan niya ang ganitong gawain upang maagang matukoy at magamot ang sakit na TB na posible pang makahawa sa mga kasamahan kung hindi agad maaagapan. Ayon naman kay Dr. Amenci Escalona Alferez, City Medical Director for Infectious Diseases, mahalaga rin ani ang pakikipagtulungan sa pribadong sektor upang ganap na masugpuan sakit na TB. Paalala niya sa publiko, libre ang gamutan sa mga health centers, magsadya lamang. Para po din sa mga taga-Kalapeño, yung po mga bata, matanda na may ubo po more than 2 weeks na hindi po gumagaling sa antibiotic, nanghihina po, naglalagnat sa hapon, walang ganang kumain, kumonsulta lang po kayo sa ating Rural Health Center para po kasi may libre po doon sputum exam. Ang schedule po doon ay Lunes, Martes, Webes, 8 to 12. Ayon pa rin kay Dr. Menci, kalimitan sa tinatamaan ng sakit na TB ay mga bata edad 5 taon pababa, senior citizens at higit ang mga may bisyo ng paninigarilyo. Sa lungsod ng Calapan, tinatayang nasa 20% ng populasyon na may sakit na TB at ilan sa mga ito ay kasalukuyan ngayong nasa ilalim ng TB Dots program ng City Health Office. Samantala, kaalinsabay ng paggunita ng National Lung Month at TB Awareness, kabilang ang Eye Care Forum sa isinagawang aktibidad ng City Health and Sanitation Department bilang pakikiisa rin sa pagdaraos ng Sight Saving Month sa buwan pa rin ng Agosto. Tamang pangangalaga sa mata, makabagong kagamitan na teknolohiya
Ito ang siya naging sentro ng talakayan na ibinahagi ni Dr. Edwin Tolentino, isang eye specialist at kasalukuyang presidente ng Oriental Mindoro Medical Society sa mga port workers and employees ng Calcedeco. Ayon kay Dr. Tolentino, mahalagang malaman ng bawat isang individual ang mga pangunahing dahilan ng sakit sa mata, kabilang na dito ang pamamaga, pamumula, pagmumuta, maging ang pagkalat ng impeksyon at pagdurugo. Paalala niya sa lahat na hindi dapat seryosohin ang mga nakagisnang kasabihan at gamot sa mata, bagkus ay magpakonsulta agad sa doktor upang di na ito lumala o di kaya ay lumabo pa hanggang sa tuloy ang posibleng pagkabulag. Sa uli, pinagkalooban ng sertipiko ng pasasalamat ng CHSD si Dr. Edwin Tolentino at ang OMMS sa kanilang kontribusyon sa pagpapalaganap ng kaalaman at kamalayan sa mga mamamayang Kalapeño kaugnay sa maayos at malusog na pangangatawan at pamumuhay. At abayanan ang iba pang mga balita makalipas po lamang ang ilang paalala. Tama yan, di ba? Huwag ka nang gumamit ng pag-aari ng iba. Nakakapirwisyo ka sa mga legal na cable. Lumalabo ang signal nila. Maya ka naman, hoy! Illegal na cable mo, putulin na! Ano, gusto mo bang umabot pa sa kulungan? Umiwas ka na sa gulo tsaka skandalo. Huwag maging kabit. Magpakabit ng tama ngayon. Supported by PCT. Good news po para sa lahat ng subscribers ng cable TV at cable internet. Naisa patas na po ang Anti-Cable Television and Cable Internet Tapping Act of 2013. At ayon dito, bawal makitabit ng cable TV at cable internet. Ang parusa sa sino mang lumabag sa batas na ito ay pagkakakulong at pagbabayad ng malaking multa. Bayad ka na nga, kulong ka pa. Kim at Hensa po, nagsasabing pagdating sa batas, hindi weather-weather lang. Huwag maging kabit. Supported by the PCT. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, patuloy na lalabanan ng ilegal na droga. Ito ang tiniyak ni Police Director General Ricardo Marquez sa kanyang pagbisita sa Police Regional Office Mimaro panitong 24 ng buwang kasalukuyan. Aniya, malinaw sa kanila ang dapat gawin upang epektibong kumilos laban sa problema sa illegal drugs, kung saan palalakasin ang Barangay Anti-Drug Abuse Council alinsunod na rin sa kautusan ng DILG. Alam niyo, ang Philippine National Police is a support agency ng PDEA sa enforcement ng legal drugs law. That notwithstanding, we have a very good campaign plan. It talks of several perspectives. It talks of supply reduction, it talks of demand reduction, it talks of cooperation with other international agencies. It talks of legal offensive, it talks of addressing the people, our own people who are into drugs. Kaya may mga drug test paminsan-minsan. However, noong itayo ang PDEA, nag-slacken yung operations ng police against illegal drugs. Kaya gusto kong kasama doon sa speech ko nung inauguration first chief. Babalik kami sa barangay-based anti-drug operation. And there is a collateral utos from the DILG to strengthen yung Barangay Anti-Drug Abuse Council. Sa kabila nito, aminado naman ang opisyal na hindi nila kayang supili ng nasabing suliranin ng sila lamang. Kailangan aniya ang tulong ng komunidad, higit ang mga tao sa barangay na silang nagpapaabot ng mga impormasyon hinggang sa mga taong sangkot sa nasabing illegal na gawain. Maliwanag sa ating lahat, kayo at kami, na hindi naman natin kayang supili na kabilang. It would really call on the cooperation of everybody to address the issue of illegal drugs. And that is best exemplified kung magkakapartners pa tayo nung meron pa tayong barangay anti-drug abuse operations.
nililista na inilista ninyo yung mga drug personalities, ibinibigay nyo sa kapulisan, huhulihin namin to make sure that everybody is accounted. We send people sa rehab centers, yung mga hindi naman dapat nasa kulungan. We send people to the jail, yung mga dapat nakukulong. But maliwanag sa kaisipan namin na dapat bababa tayo kasi itong malaking problema natin sa palagay ko ngayon. Our families are continued to be challenged by the issue of illegal drugs. So, kung makakahuli man yung aid suit natin ng 100 kilo, 500 kilo ng shabu, hindi nyo nararamdaman dito, walang kwenta sa inyo yun. Ang magiging may kwenta sa inyo, pag yung kapitbahay nyo doon, natulak ng illegal drugs, ay mahuhuli ng pulis. At hindi makakabin. At wala kayong mababalitaan na ang pulis ko dito sa Mimaropa ay kakutsado ng mga drug personalities. Yun ang gusto kong mangyari. Samantala, kaugnay naman ang nilalapit na eleksyon sa susunod na taon. Isang matibay na pahayag ang binitiwan ni Police Director General Marquez. Anya, sisiguruduhin ng kapulisan na kung ano ang totoong nais ng mga botante ang siyang makikita sa kanilang mga balota. Magiging purong pulis sila o yung walang kakampihang politiko. Kasama sa campaign plan, na security election security plan, na kung ikaw ay pulis, meron kang pinsan na tatakbo sa isang elected office within the fourth degree of consanguinity and affinity. We need to relieve you temporarily from that police station and transfer you to the nearest. Ikalawa, we partner with mga NGOs, PPCRB, with the Armed Forces of the Philippines. Then, sila naman makakatulong sa atin magsabi, ang isang chief of police mo ay kumakampi kung kani-kanino. Yung aming kapitbahay na pulisi kasama ni kapitan ng mga kampanya. So, may kasigurado yun ba? Sa matter of policy, maliwanag yun. Yun ang ipapatupad namin. Sa matter of implementation, may mga kumisang makikita ang indicator sa ground and I will be calling on your cooperation. Isiguraduhin namin na yung the true will of the people is reflected on the ballot on election day. Nanindigan ng PNP chief na mandato ng kapulisan na bantayan ang seguridad ng mga mamamayan, panatilihin ang kayusan at kapayapaan, at hindi ang paboran ng mga politikong bibida sa halalan. Sa ibang balita, sa pagbebenta o retailing ng bigas ng NFA, muling ipinalala ng National Food Authority na hindi basta ang accreditation sa nagnanais na maging retailer. Ayon kay Assistant Provincial Manager Rogelio Lumpas, madali lamang ang pagbibigay ng lisensya ngunit hindi basta ang makredit. Matapos anyang makompleto ang mga rekisito tulad ng pagkakaroon ng storage space, lagayan ng bigas na may puting pintura at iba pa, dadaan pa sa inspeksyon bago tuloy ang makredit. Kung NFA po ang tinitinda namin, ay talaga po mga kailangan na tayo ng pag-lisensya at pag kayo po ay naman yan ang lisensya, kayo po ay pwede magtinda ng commercial. However, kung ngayon pong focus ang intention magtinda ng NFA rice, dapat po muna magpa-accredit. Now, sa accreditation po, may mga requirements po doon. Una-una po, dapat i-look up po ay hindi saturated. Kasi kung marami na ho ka sa area nyo, wala na po dyan kikitain din. Parang kami na doon nagsabing, bah, pinihagan nito ay magkakasusun na wala na chance para makakover. Pero kung visible at within man, lahat po ay inaalilahan namin yung lisensya. At unang nga, dapat meron tayo storage space. Hindi mo sa po makapag-lisensya tayo kung wala naman tayong pwesto. Wala rin po. At ang ikadadali mo para ma-accredit ay kung magagamparan po at yung mga requirements. Depende anya sa dami ng stock ng NFA rice na maaaring ibenta ang mapupunta sa retailer. Samantala, nagbabala naman si APM Lumpas sa sinumang manloloko sa mga mamimili sa pamamagitan ng pagtataas ng presyo ng bigas. Malaking pagkakasala anya kung bibilhin ang NFA rice at pagkatapos ay isasalin sa sako ng commercial rice bago ibenta sa mataas na halaga.
Sa kasalukuyan, may sapat-ani ang supply ng bigas ng NFA at bahagya o manong bumaba ang importation ng bigas. Samantala, patuloy pa rin naman ang panawagan nila sa mga magsasaka na sa kanila na magbenta ng bigas, lalo na kung kooperatiba dahil may insentibo ito. Tampok ang iba pa mga balita sa amin po pag-ubali. Tamar Vision Network Incorporated is open for all types of advertisement and announcement for Channel 3 and Channel 10, either VTR or line ads, not just for local subscription but also international for a much affordable cost. But wait, there's more! You can now enjoy watching latest news update and other events by logging in at our YouTube account. Just type TVNet Newsline. For inquiries and information, visit us at TVNet Main Office, GLC Building, Juan Luna Street, San Vicente North, Calapan City, Oriente, Mindoro, or you may call 043-288-4240. Walang pares sa mga kalahok ang nagtagisan sa search for Mr. and Miss Intramurals 2015 na Bacoor Community College na ginanap nitong 26 na buwang kasalukuyan. Sa production number pa lamang ay mainit na kagad ang kompetisyon sa pagitan ng mga kandidata. Higit pa sila nagpasiklaban sa pagrampa suot ang school uniform, sportswear at ang tinitili ang swimwear. Ipinakita rin nila na ang mga mag-aaral ng BCC ay talentado matapos na magpamalas ng husay sa talent competition. Hindi rin nagpahuli ang bawat kalahok ng irampa ang kanilang formal wear, gayon din sa pagpapakita ng husay sa pagsagot sa question and answer portion. Sa uli na kuha ni Nick Cepilio at Melissa Fabrero ang fourth runner-up, third runner-up sina Marvin Hernandez at May Ann Briones, habang second runner-up naman sina Alfie Zulueta at Maria Amelin Pasol. Nakuha naman nina Vincent Ronquillo at Bernadette Figueroa ang first runner-up, habang tinanghal ng Mr. and Miss Intramurals 2015 sina Wilmar Bejerano at Ira Balazanos. Samantala, mainit ang pagbati sa mga mag-aaral ng naturang institusyon ng mensaheng hatid na Administrator Dr. Elizabeth Marabilia at Vice Mayor Eric Castillo. Ang naturang aktibidad ay patunay ng patuloy na pagsulong ng Bacoor Community College tungo sa pagkatuto ng bawat estudyanteng pumapasok dito. Samantala, maaari nyo rin po kaming mapanood sa YouTube, itype lamang po ang TVNet Newsline. At yan po ang kabuuan ng mga balitang nakalap ng News and Staff and Crew para sa araw na ito. Para po sa inyong comments or suggestions, mga balita at impormasyon na nais nyong iparating sa aming programa, tumawag po lamang sa TVNet Hotline sa numero bilang 043-288-4240. Ito po ang TVNet Newsline, katotohanan at serbisyo hatid sa mga Mindoreño. Ako po si Melissa Francisco. Maraming salamat po sa inyong pag-subaybay.